dito yung ano, checkpoint para sa pagpasok ng Bariang. So, buti meron na tayo. Palawag na tayo, palawag. Pagod na ako. May tao, nakakalog nila. Uy! Baka! Wah. Derecho, Picolandia.
para sa pagpasok ng Mariang. So, buti meron na tayo. Dito sa Del Gallego. Barangay. Checkpoint. Ay, Del Gallego. Yung naghahanap ng mga travel pass dito. Ito binagay mo dito, no? Ay! Ragay! Ay, kapitid ako dito Taragay. Di na tayo dadaan. Baka matakot sila sa atin. May diretso na ako. May diretso na ako. Ganda lang nyo. Yan na nga mga kaibigan. Salamat sa inyong pagsubaybay. Gabi na ang ating pagdating. Magka-quarantine tayo. Salamat, bye. Yoo! Yoo! Abad na!